Shout out sa 16 million in the house. Salamat sa inyong pagpasok sa aking live. Nag-love shout out sa 16 million. Nag-love shout out sa 13 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong patamsak. Maraming salamat sa napadaan na pasilip lang sa aking live. Maraming salamat. Pasok po kayo guys. Pwede po kayo magbaba ng inyong bahay dyan. Nilula mo yun ang gamitin mo. Shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat guys. Pasok po kayo guys. Pwede po kayo magbaba ng inyong bahay dyan. Maraming salamat sa napadaan na pasilip lang dyan sa aking live. Maraming salamat. Ano? Ginagamit ko. Di ba? Mamaya. Nag-love shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagsilip. Nag-love shout out sa 6 million in the house. Guys, pasok po kayo. Tayo po ay magpintuhan.
Ikaw lang hindi naglalod eh. At ngayon nagkakabol, continue lang yan. Sabi naman ako, walang hindi nag-aabol. Shout out! Ngayong gabi, massage mo daw yun. Massage mo daw yun. Mag-love chat out sa 4 million in the house. Mag-love shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagsilip sa aking live. Shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagsilip o pagdaan sa akin live. Maraming salamat. Guys, patamsak naman. Tamsak lang. Sapat na. Live po tayo habang naglalaba. Naghahabol ng revenue.
Yan, ang cellphone mo na ba? Sabi ko pala pakawatan mo ha. Si Nicole man sa napigtaram ko. Sabi pala pakawatan mo, aram niya dyan sa ang gabo.
Bango ba? Bango. Wow, bango. Wow, bango. Nana, dali na nasa kay kung kapung. May cellphone yung iwan. Sina. Kayo, kapagpanti. Lagay pa sa live. Lagay mo na sa live. Ano, mamadali ka. Live ka na naman. Hindi, mamaya. Hindi kayo bibili ice cream. O, bibili tayo ice cream. Huwag na yan. Huwag na yan sama. Huwag na. Shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagsilip pagdaan sa aking live. Salamat din sa inyong mga patamsa. Tingnan mo na, Beben. Sino? Bobo! O, tingnan mo na, Beben. Natawag si Bobo. Sige! O, dali na. Dali na. Tingnan mo na si Bobo. Bobo, dali na. O, ano mo na si Bobo? Bobo! Bobo! Ano mo sinibing pagdalig ni Bobo? Ano ka na, bibili tayo, dali na. Pero. Ano ba? Ano? Papa, dali na, Papa. Chloe, oh. Dali na, Papa. Ano ba gusto? Ha? Ano gusto? Maganda naman kaso. Ano ba? Meron ba doon kasi ng gadya? Andyan o. Bebe, nandun na yung lola, yung ano. Pipick up na ano nyo. Labahan, nandun yung mama. Gadya daw. Ito. O, yun. Hindi ko pa napansin. Yeah. Nandyan yung ano nyo, yung ano, laundry raw yun.
na naka-e-bike. Kasi kung wala ka akong judge dito nakatira, hindi ako dyan yung sa loob eh. Ay, ito pala ay. Hindi ko alam. Na. Papasok mo na lang. Hindi ko naman ano. Hindi nanay. Ito pa na, Ricky. Hmm? Ano ba na sasabihin mo no? Ito. Kadami to. Dami ko na. Meron pa nga sa loob eh. Hmm. Malik ka dyan. Kaya na! Bigas na! Kaya na! Oh. Kaya na! Ito, ibalik mo yung buting bunay. Pagkaya na. Kunya na nindo kang yaw, nasa nyaraong ka mo. Ano daw? Nyaraong ka mo? Naku. Matugtog pa nga. Hindi